Now, I'm going to wash my uniforms. So, ang atin ay kung paano gamitin itong washing machine. Nilagyan lang yan dyan sa maintenance natin dito kasi para hindi siya yung may open kasi dito para mapasok siya dito tapos medyo nasira siya. Pero anyway, okay na siya kasi meron tayong mga maintenance na nag-aayos nito. So, kaya ito parang nag-spark na to dati. So, anyway, dito natin ilalagay yung downy. Tapos, ito i-close natin to kasi ang ilalagay natin ay itong liquid na soap. Puro ito liquid na soap. Tapos, dito yung downy. Ngayon, i-off muna natin. I-off muna natin. Mag-load muna tayo. So, ilagay lang natin. Diyan, closed. Open, closed. Lagyan na natin ito. Ganito lang karami. Hindi man importante yung mabula siya, pero yan, tama na yan. Concentrated to And then, I'll turn this on. Tapos, dun tayo sa 122. Tama na yung 122. Nandito tayo. Wait, ha? Oh, tama to. 122. Tapos, turn on. And then, hayaan na natin yan siya. Okay na yan siya. Babalikan na lang natin kapag 0 na bali siya. Done. Tingnan nyo yung oras. Nasa 1 hour and 20 minutes na tayo as of this time. Ang kagandahan kapag nag-washing machine tayo, kasi pwede nating gawin yung ibang pwede nating gawin. So, naglalaba tayo habang nagluluto ako. Yan ang niluto ko ngayon. Yan yung nangyayari sa loob ng washing machine. Ikot-ikot lang. Nasa 1 hour and 12 minutes. 1 hour and 12 minutes more. Ngayon, bumubula na siya. 1 hour and 1 minute more. Now, 15 minutes more. You see, habang nag-wait tayo sa ating winawash na uniform, nakaligo na ako, nakaluto na ako ng tawag dito, ulam at kanin. Ngayon, kakain na tayo. Now, let's eat while waiting. 2 minutes more. Spinning. So, 1 minute na lang. Wala tayong ginawa nung after natin na-turn on siya, hinayaan lang natin until na matapos yung time. Patapos na siya. Pakinggan nyo yung tunog niya once tapos na siya. Mag-alarm yan ng konti lang. Ayan, nag-alarm na siya, meaning tapos na. End. So, this time, tingnan natin. Mabubuksan na siya. Pero during sa umiikot pa siya, we cannot open this one. Naka-lock yun. Okay. Lagay na natin siya sa dryer.